Good day, everyone, especially to you, sir. Now I will be continue discussing the 72-hour skit. Reddit.gov states clearly that in the event of emergency, you may have to survive on your own for several days. So now, what is 72-hour skit? So by the way, who can read the definition of a 72-hour skit? Yes, Jesse, you may read, please. A 72-hour kit is a supplement to your family's preparedness planning, in addition to long-term food storage and evacuation plan. Thank you so much, Jesse. So basically speaking, a 72-hour kit is a kit that contains all the necessary things na maaari mong kailanganin sa panahon ng sakuna. In case of devastation, which may caused by earthquake, or maaari nawalan kayo ng tubig, kuryente, fuel. Actually, the first 72 hours is critical. So now, pag-uusapan naman natin, what is the common things that you should have inside your 72 hours kit? And now, let's begin with the number one, which is water. Normally, one can survive without food intake for 5 days for as long as na meron talagang stable na water system or meron talaga silang tubig na pwedeng mainom. So dapat, basically speaking, meron kayong lalagyan ng tubig for water drinking, for washing, at saka for cooking na paaring mag-last ng 3 days. And now, let's proceed to number 2, which is food. Store only non-perishable food. Ibig sabihin, yung mga hindi basta-basta napapanis na mga pagkain. Example, canned goods, fruits, ano ba mga pwedeng pagkain na pwede nating ma-prepare and that could last for at least 3 days na maaring pwedeng kainin ng buong pamilya sa loob ng 3 araw. Next, we have the emergency tools and gears. So, basically speaking, kasama dyan ang maps. Of course, maps, it would help you, or maps that contains your evacuation plan. Ibig sabihin, dapat dito nakapaloob yung mga evacuation plan na ginawa nyo ahead of time kung saan doon yung magiging basehan ninyo kung paano kayo mag-evacuate from your house to the safest place na pwede nyong munang matuluyan. Next is whistle, flashlight, multi-purpose knife, matches or lighter and candles, ropes, heating blankets or plastic sheeting. Of course, isa sa mga pinakakailangan nyo din dito is itong flashlight, lighter. Actually, halos kailangan nyo naman itong lahat. Yung whistle kasi maaari nyo itong gamitin kapag example, na-trap kayo sa isang lugar or na-trap kayo sa mga example, baha, tapos na-trap kayo. Tapos, kapag may nakita kayo o may gusto nyo kumuha ng atensyon sa mga taong tumutulong, maaari nyo gamitin yung whistle ninyo para naman makuha ninyo ang atensyon nila. Now, let's proceed to number 4, the personal effects and hygiene kit. O, since na maaaring hindi kayo makauwi sa loob ng 3 araw o mahigit, kailangan nyo namang makapag-prepare ng mga pang sarili nyong pangangailangan. No? Example dyan is ang extra clothing, undergarments, antibacterial soaps, toothbrushes and toothbrush, hand towels, and hand sanitizers or alcohol. So ito yung mga basic needs na mga kinakailangan mo sa pang-araw-araw. And now let's proceed to important documents and money. Of course, kapag kayo ay mag-evacuate, ito talaga dapat ang isa sa mga hindi nyo makakalimutan. Dahil ang mga bagay na ito ay mga importante sa iyo, lalong-lalo na kung bumabangon kayo makatapos ang sakuna. Important documents. Ang example ng important documents ay parang land title, birth certificate, business permit, passports, at saka kung ano pang mga important documents na maaaring makatulong sa inyo kung kayo ay bumabangon pagkatapos ng sakuna. At of course, makakatulong din yan sa inyo of just like the valid IDs to identify who you are para kapag kung gusto nyo namang humingi ng tulong sa iba, maaaring yun na din yung gagamitin ninyo to claim the help na para naman talaga sa inyo. Of course, money. Kung meron kayong mga pera na pwede nyo maitabi, mas maganda kasi yun talaga yung pwede nyo mga pagkunan, no, ng source
to provide for your own and to provide for the needs of your family for yun nga, for at least 3 days. And now let's proceed to number 6, the special needs of elderly, children, infant, or sick member of the family. Ito yung mga kinakailangan ng mga posibleng mga membro ng mga pamilya ninyo kung meron kayong matatanda, kung meron kayong mga bata o mga bagong panganak na bata. Of course, ito yung mga bagay na kinakailangan nila. Emergency medication, prescription medication, children's food. Bakit kailangan nyo ito? It is because kapag may kasama kayong matatanda or may sakit, of course, kailangan detailed pa rin kayo o kailangan well-versed pa rin kayo sa mga gamot na pinapainom sa kanila. That's why, as much as possible, ito yung mga optional lang naman just in case na meron kayong mga kasamang mga matatanda, mga bata, mga bagong panganak. Okay? And now, let's have the number 7, the standard first aid kit. Of course, sa mga calamities, meron dapat talaga kayong standard first aid kit. Kung saan nakakapaloob dito ang mga posibleng mga o ang mga maaari niyong magamit when you are going to apply first aid to your patient. Example of that is adhesive strips, triangular bandage, tweezers, scissors, plastics bags, at saka marami pa. Mayroon din yung mga band-aid, mayroon din dyan dapat yung alcohol, ano pa ba, yung lahat ng mga pwede niyong magamit talaga sa pag-apply ng first aid. Okay? Okay, and now, for additional reminder, wear sturdy shoes just in case you need to walk through rubble and debris. It is highly recommended that you use a backpack with good supporting shoulder straps. Make sure you can lift or carry it. So it is really highly recommended na dapat ang gamitin yung 72 hours kit is backpack para mas madali at saka balanse talaga ang bigat niya. Kasi if you're going to use shoulder bag or maybe gym bag, di ba ang binibigyan niya lamang ng force is yung parte ng katawan niyo kung saan niyo nilalagay o binibitbit yung bag na yon. And of course, make sure na kaya niyo namang bitbitin. Huwag kayong maglagay ng gamit sa inyong 72 hours kit na sobrang bigat din, na halos hindi nyo na kayang bit-bitin. Kasi dahil, instead na makatulong sa inyo yung 72 hours kit ninyo, baka naman ito pa yung maging mitsa ng buhay nyo. Dahil mas nahirapan kayo o mas mabilis kayong napagod dahil nga sa bigat ng 72 hours kit ninyo. Okay, so before we end this discussion, I just want to ask the class, for you, why do we need to become prepared at all times, especially when it comes to calamities like this? Sino sa inyo ang gusto sumagot? Oh, yes, Francis! Calamity preparedness is essential to avoid and to eliminate risk and lessen the damage and impact of a certain calamity. Exactly, tama ka nga. It is because once you're prepared, maaari nyong ma-lessen ang mga maaaring damages na pwede nyong makuha sa mga sakuna. Okay, so that would be all for our discussion about the 72 hours kit. So thank you so much and have a great day.